Naway maging maganda ang gabi sa inyong lahat, mga kaibigan. Ang labanan ng kabutihan at kasamaan ay walang katapusan. Ngayong gabi, ilalahad ko sa inyo ang isang kasaysayang tatalakay sa labanan ng kampon ng kadiliman at mga alagad ng kabutihan. Maaaring masabi niyong mahirap itong paniwalaan, ngunit nakasulat ito sa aklat ng kamatayan. Subaybayan natin, mga kaibigan.
Kanya, siguradong gusto niya niya ipampun sa atin yun. Ay, sigurado ka bang marunong ka mag-alaga ng bata? Bakit? Katawa naman. Hindi mo nga alaman, tatlong buwan lang tayo nag-asawa. Magkakaanak na tayo. Ayaw mo nun. Hindi ba sabi nga ng doktor na matatagalan bago tayo magkakaroon ng anak? Oh, edi bago tayo magkaroon ng anak, may baby na tayo. Oo, oh, tama ba? Nagugutom niya pa to eh. Ano kaya pangalan natin sa bata natin? Anong pangalan mo? Lucy? Oh, Lucy? Ang galing mo na kaya. Oo, oh, tahan na, tahan na. Wala nang ginawa kundi magbakaway! Eh, daddy, sila naman lagi nagpupunta rito para manggulo lang. Kaya na! Sir, talagang mga salbahe mga batang yon. Pumunta sila dito para awayin si Lucio. Aling Sela, huwag niyo nang bigyan ng katwiran ng inyong alaga. Talaga. Ma'am, totoo sinasabi ko. Gusto niyo ba magulpin nila anak niyo? Madaling hanapin ang gulo. Kaya para't maiwasan na ang gulo, Lucio, hindi ka nalalabas ng bakuran natin. Dito ka na lang sa loob maglalaro. Naintindihan mo? Tanda mo to, ha? Ayoko na maulit yan, ha? Opo, Daddy. Thank you.
Mabuti naman mababait itong mga ampo ninyo. Kaya nga, kahit na hindi kami nagkaroon ng tunay na anak na pamangkin nyo, ay natutuwa na rin kami, ho. Teka, kayo bang mag-asawa eh? Buo na ang pasya ninyo na itong si Lucio ay magpare. Naku, Chong, gustong-gusto niya magpare. Lagi niya sinasabi na paglaki niya, tutularan niya kayo. Abay, kayo ho ang idolo niya eh. Katulad ko pala yan, nung maliit ako. Lagi ko rin sinasabi noon na gusto kong magpare. Natupad naman. Ha? Eh, kaya madalas sabihin sa akin ng tatay niya, ikaw naman ikaw, dadalawa na lang tayo magkapatid, magpapare ka pa. Eh, di talaga wala na tayong pag-asa, lumago pa lahi na. Tama eh, parang naman nagkatotoo ang sinabi niya. Wala silang naging anak na mag-asawa, kung hindi ito lang, si Pamela. Hanggang sa bawian sila ng buhay na mag-asawa. Ngayon, maiba ako. Kailan naman kayo magkakaroon ng tunay na anak? Yung anak ninyo talaga. Chong, wag ka kong tignan nyo. Eto ho, siya kong tignan nyo. Tony, may pag-asa bang mag-anak kayo o wala? 12 taon na ho. Hindi na ho, hindi na ako maaasa. Ba, huwag mong tihakin. Dahil hindi lang naman kayo mag-asawang bumibilang ng taon bago magkaanak. Hindi na ho ako maaasa, Chong. Kung sa bagay eh, kontento na kami doon sa mga ampon namin. Para na rin yung tunay na anak ang turing namin sa kanila. Kung sa bagay eh, mababait saka magagandang mga bata. Aba, siyempre ho, mana sa akin yung mga yon. No, yan ang pamangkin nyo. Hindi marunong magbuhat ng sariling. Oh, bakit? Totoo naman ah. Ako, tignan mo na nga, Tony. Baka naman ang tagal-tagal nila. Ba't hindi pa sila bumababa? Eh, kanino pa nagmana yan kundi sa'yo? Yan. Ikaw talaga. Ganyan talaga. Ay, naro. Pakay na pakay talaga sa'yo maging isang pare, Lucio. Balang araw, maging isang kardinal ka. Totoo mo, Yaya Sela? Walang pasubaling mangyari, Lucio. Yan ang misyon mo dito sa lupa. Balang araw. Ikaw ang maging pinuno ng malakit makapangyarihang relihiyon sa buong mundo. Maging isang papa ka, Lucio. Narinig mo. Magiging papa ka sa Roma. Babae. Okay. Yay! Magkakaroon na naman ng baby si Mami!
Siyempre, ang sarap-sarap doon. Ibig sabihin, mag-aalaga tayo ng totoong baby. Ibig mo sabihin, paglalaroan natin yung baby? Hindi. Ang gagawin natin, aalagaan natin to. Oo nga, ate. Ikaw, Rose May, anong gusto mo maging kapatid natin? Ako, gusto ko, lalaki. Ikaw, ate. Ako, kahit ano na lang, basta tuturungan ko si Mama sa pag-aalaga sa kanya. Samaria sa dinadala mo. Bigla-bigla ang nangyari. Masakit. Wala tayong magagawa. Talagang ganyan yung sakit sa puso. Traitor yan eh. Hindi ko alam na meron siyang sakit sa puso. Dati-dati naman ay sinasabi niya sa akin kung meron siyang nararamdamang hindi mabuti sa kanyang katawan. Eh, palagay ko, sinadya na ng asawa mo na hindi ipaalam sa iyong bagay na yun. Dahil sa ayaw kanyang bigyan pa ng alalahanin, ayaw niyang mabalisa ka. Pamela, higit kailanman, ngayon mo kailangan lakasan ang loob mo. Alang-alang dyan. Dyan sa dinadala mo. At itong mga batang ito, itong mga anak mo, kailangan ka nila. Kaya ingatan mo sarili mo. Happy birthday!
Palintik na mga batang to ah. May git isang linggo pang Pasko eh, nagkakaroling na dito. Talagang ganyan, Yaya Sela. Alikalani, tignan natin sila sa labas. Mami. Ikaw, Rosemary, sama ka? Dito na lang po ako, Mami. O, sige. Tayo na. Lani, puntahan mo sila at ibigay mo to. Kawawa naman yung mga bata. Sige na. Ang dinadala ng mami mo ang siyang magiging sugo dito sa lupa. Hahadlangan niya ang ating misyon, Lucia. Siyang sugo, Yaya Sela? Siyang sinasabi ng ating Panginoon na magiging sugo dito sa lupa. Dapat siyang mawala. Hindi siya dapat isilang, Lucia. Hahadlangan niya ang pagiging hari mo dito sa lupa. Hindi natin siya bubuhayin, Yaya Sela. Mawawala siya. Mawawala siya. Mawawala siya. Pamela, malakas ang kutob ko. May dinadalang malas yung sanggol mo. Hindi totoo yan. Una, si Tony ang namatay. Pangalawa, si Rose May. Yaya Sep, nagkataon lang yun. Pamela, natatakot ako baka sa susunod, ikaw naman ang mamatay oras na isilang mo yan. Tigilan niyo na yung pagsasalitang ganyan. At hindi ako naniniwalang malas itong magiging anak ko. Malakas ang kutob ko, Pamela. Baka ikaw mamatay mo ang pagsilang mo sa batang yan. Handa ka bang ibigay ang buhay mo? Kapalit niyan? Kaya magsalita ng ganyan. Malakas ang kutob ko, Pamela. Bihira sa sinasabi ko ang hindi nagkatotoo. Kanina, tinatanong kita, hindi ka sumasagot. At
Tsaka bakit wala kang reflection sa salamin? Isang nawawala mga kapatid ko. Una si Daddy, tapos si Rose May, tapos si Lani naman. Baka akong isunod, Mami, natakot ako. Natakot, Lucio. Walang mangyayari sa'yo. Natakot ako, Mami. Natakot ako. Nakita mo na, Pamela. Talagang salot yung dinadala mo. Hindi, Aya, sir. Ano hindi? Ayan, nakita mo pati si Lucio. Takot na. Natatakot siyang siyang susunod na mamamatay. Hindi mangyayari yun. Itinat mo nga mata mo, Pamela. Wala may pagbuntis mo yan, inabot na tayo ng malas. Hindi mo dapat ituloy yan. Dapat yung nawala. Uupusin tayo lahat niyan. Bilang ang sagabal sa inyong misyon, kailangang mahadlangan ang kanyang pagsilang sa kahit anong paraan. Sela, ikaw ang hinirang ko para maging gabay ng aking anak tungo sa paghahari niya sa buong mundo. Ikaw ang magtuturo sa kanyang landas para matupad ang ating mga layunin. Hindi tayo dapat mabigo. Gawin mo ang lahat para tayo magtagumpay. Ang aking anak ang dapat maghari sa mundo. Gagawin nating impyerno ang ibabaw ng lupa. Impyerno ang ibabaw ng lupa. Impyerno!
pagtanggol ng mga tao sa mga kampo ng kadiliman. Siya ang sugo na nagbula sa langit. Mahal ng Diyos ang isang katauhan. Hindi na kayo pababayaan kailanman. Madlang sa kanyang pagsilang. Umayo ka, anak. Tuparin mo ang aking kagustuhan. Thank you.
Naway nakapagdulot ng magandang araw sa inyong lahat ang ating kasaysayan ngayong gabi. Ang pagmamahal ng Diyos sa tao'y walang katapusan. Ipinakikita niya ito sa iba't ibang paraan. Hanggang dito na lamang mga kaibigan. Hanggang sa muli.